Third eye. Tatlong mata, third eye. Eyes, baby. Tung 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 tung. Tung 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 tung. Yo, rock and roll to the world, yo. Tungo, bawal to pangangandidatong ganito. Bagong gupit, bago mga memes. Kumusta yung mga cancer? Hindi ako natalo sa taya. Pero siguraduhin nyo lang hindi kayo talo sa mga boboto nyo. Kaya atin na simula ano ba mga memes ngayong linggo? Okay, Marjun. Kita mo. Billion. Shot! Sa tulog na lang kayo nakikita. Daming napakaganda mga choices. Let's go! Handa na ako bumoto. Once na mura lahat ng bilihin, ang mga mahihirap, Please lang! kasi yung 20 pesos nila, yung 10 pesos. Tapos na ba na yung filing ng candidacy, no? Pero kasi mga ganyan kasi pwede pa mag-substitution. Ginawa na yung dati nila Papa Diggs. Yung ba si Bato? Halatang placeholder lang siya. Kaya estilo yan, style ng mga politika yan. At kasama talaga yan sa laro. Kaya kay Jimmy, other people's newsfeed, my newsfeed. Well, kailangan mo to sa'yo. So gusto mo, kailangan natin to alamin. Okay? Alam ko, proud ka na man of culture, pero tigang ka lang talaga. Kailangan rin natin malaman to kung pwede ka na bumoto. Kung di ka pa bumoto, mabuti ngayon alam mo na. Kasi yung mga yan, kasama yan sa susunod na batch. Sigurado maapektuhan yan. Ganun ang politika eh. Di ba? Nagtitrickle down yan eh. Kaya mabuti alam mo. Kahit alam mo kung anong chapter siya makakanakadashi o ma-NTR, sabay mo na. Hindi ka naman ganun kabobo, kaya mo pagsabayan niya. Sunod, Konnichiwa priorities. Kali kay Jay. Ang pangarap ko para sa bayan, sana all may trabaho at maayos na kita. Sana all may sapat na pagkain sa mesa. Sana all may bakuna. Namimmering! Kahit siya natatawa. Sana all ligtas, Naiyak pala siya tas natatawa sa sakit. Sana all may sariling tahanan. Ayun, base boost yan o, hayop. Wala siya sinabing sana all, ano ba? Sana all makapagtapos ng pag-aaral. Tama nga naman ang mga gusto niya. Sana all talaga. Napipigati na agad ako kasi wala pa lang. Pet Crocodile was begging for attention and wanted to cuddle. Hindi ito ang kandidato gusto kay boto. Kahit magpa-cute ka pa, kahit magbudots ka pa, kahit sumayaw-sayaw ka pa, hindi yun ang basihan. Ang cute. Selfie muna bago magnakaw siya bayan. Si Rastaman, yeah. Nasa na ba siya? Kailangan ko ng memes tungkol sa kanya. Pero anong gagawin niyo sa LTO? Ha? Anong gagawin sa LTO? Parinig ko, natatso na ako ng 2,000 dyan sa Tabang. Nag-file na siya ng candidacy niya. Paris ko. May papilis naman, may pasulang. 2018 pa ata, 2016 pa yung video niya ngayon. May modified wing. Modified way, saka... Lilipad siya papuntang Senado, papuntang Malacanang. Kasi, Samahan mo Armel, hoy. Samahan mo. I-upload Running mate. na. Hirami lang. Halika, wala si Hepe. Halika, tara. Ito, papakita natin yung video. modified ang motor ko. Modified. Okay? With Modified. With Ghost Rider na apoy ang tapos to. Tapos yung... Alam nyo ba yung lore nito? Bakit Ghost Rider? Ilapakita ko kayo ng lore kung bakit Ghost Rider sa mga... Was me, nene. Was me, you. Rastaman in the house, you. Anong pangalan niyo ulit? Rastaman, you. Half human, half zombie. At ang tinatakbo niyong posisyon? Senator, I want to, Two man. Oh man, nako po. Ito ang Jumanji yung gang. gabay ko. Let Rastaman lead. Third eye. Oh, Diba? third eye Pag ko. may third eye ka, di lahat ng corruption Ito, makikita mo. infinity. Happy na infinity. And this is my motor. Ay, may sinasakyan dyan. Ayan, my motorcycle. This is the Ghost Rider. Umaapoy, may pakpak. What you gonna do, sir? Ha? What you gonna do? What you gonna do with the Ano, big big butt? butt? Wiggle. Siya, nakatuwa pa rin siya after all these years. Akong lalaban sa sa alien na China. Sabi ko mag-ano ka, dapat nag-party list ka para manalo ka. Ano nga, gusto ko. Party list na lang. Sarili Huwag kong ka party. senator. Gusto ko. Rastaman party. Hindi, Rasta, let's go. Hindi siya nag-party list, nag-party lang talaga. Yun, Rasta, let's go party list. Ang ano ko. Let's go! Halika, kausapin natin yung assistant chief. Wala Yan ang boboto ko sa eleksyon, Rastaman. Halika na. Rehistro yung pakpak. Ayan, tara. Maparehistro na yung pakpak. Pwede ba to? Okay na yan, dyan na Puta, lang. meron siya nung ganon. Oh my God, panlaban kay Papa Diggs. Yung kay Papa Diggs, ganon eh. Siya ganon. Okay, okay na, hap na.
Bakit yung busina niya parang recess? Ayun, papa-autograph daw. Halika nga, tara. Ito, si Sir. Sir, interview namin kayo. May modified wings, tsaka modified engine. Sir, di bale, modified naman yung driver. Okay lang. Okay na raw. Kakalabanin ko yung China na Modified candidate. Ito Noy Sans, okay? Modified candidate. Galing kay Vince. Ay, masabang. Let money lead the prayer. Ay, ako. Sunod, manifest. Naka-boxers ba si Manny pag kumakandidato? Pampaswerte. Sunod! Si Bato yung meteor. Oo nga, no? Siya lang yung nag-iisang babae. Yeah. Si, ito ba si Dao Minsu? Ito si Dao Minsu, ibuhok pa lang eh. Si Ken, Wachile, Banes, and si Sanchay. Sunod! Ay, kay Fred Vargas to eh. Magagaling nga, di ba? What you gonna do with the big partner? Eh! Apo ito yung pinapatugtog hanggang hanggang nag-shade ka ng balota eh, no? Wigo-wigo. Sunod! Galing kay Impressive. Puta, putik. Pashni. Yung Pashni. Oh, sobrang sosyal. Napapashni na ako sa social media. Kaliwat kanan. At least siya half human, half zombie lang. Okay? Iba full zombie yung utak eh. Makain ng utak eh. Galing kay Ludhood. Ano to ngo? Bawal to pangakandidatong ganito. Asa ka pa. Yeah, mga bob. Bumibili na vote. Sabi nga nila, di ba? Kunin nyo lang yung mga pinambabayad sila sa inyo, pero yung iboboto nyo, yung gusto nyo talaga. Hayaan nyo, kunin nyo na lang yung pera, wala ka nang magagawa eh. Basta wag nyo pipicturean ha, wag nyo pipicturean yung sa balota, may gumawa nun, katangahan nyo. Illegal yun. Para mo sinabi kasi doon sa binoto mo na, ito, binoto kita kasi biniyaran mo ko. Parang binaro mo yung sarili mong pa doon. Sunod! Kaya pala marami maboto. Ano ba? Big TD President. Kabastusan! Bastos bago balota, no? Alikay kay That's Crazy. Letras na I stand with the president. We heal as one. We wiggle as one. Yan na yung gusto kanina ng bata eh. Pero nagulangan siya ni Kuya. Sunod! Alikay Mysterious. Rasta for president. Yan mo alam mo in-edit to ng boomer eh. Ito yung Ghost Rider niya. Hindi niya kailangan sakyan yung tigre. Wiggle, batawat ng Pilipinas. Sunod! Galing kay Harold. Kaya di ba ikaw yung tumakbo ng presidente? Presidente ba? Update! Senador, oh. Ay, disqualified. Gaganti na ako sa 2022. Tatapos sa 20. Asan yung motor mo? Ayan, yung Dark Angel. Si Dark Ay, Angel. pangalan pala yan eh. Pagkat naka nag-ano yung apoy. Ganun ba? Lagi na. I-text mo na ako pag ano mo. What do you do, sir? You know what to do with a big button. Fucking yellow. Teach me how to do it. Halo-halo na. Sige, kaya. Diyan ka pala gumagawa? Ang May politika, patch pala to eh. marumi talaga. Oo. Pilipinas ngayon parang ginasa. Ano yung dito mo? Ito yung telay ko, ito Infinity. Nagsasalita siya eh. Pagkwentuhin mo siya ng iba, paulit-ulit. Ba't mo na may sabi na naman yung sinabi na niya dati pa? Oo. Yung motor ko. Ay, motor mo. Hindi to. Ano yung triangle? Third eye. Sasabihin siyang iba eh. Panira naman niya nag-beach eh. Pilipinas ngayon parang ginasa. Ano yung dito Ayun mo? no, may sasabihin siya. May sola siya eh. Ayoko na. Balik ka. Isinumpang larawan. Ano bang kulay ko? Red, blue, pink, yellow, green. Yan, para wala na away. Baka sa ibang universe, magkatuluyan sila. Nakasumpa-sumpang larawan. Tandaan nyo, pag mali ating naboto, isusumpa rin tayo ng Pilipinas. Kaya, kulihan nyo pa, ha? Galing kay Memes Maker. Alam ko na yung hinit-hit ni Rastaman. Hey! Copyright, yeah, Di ka iiwan siya ang pag-asa. Ay, 11 sa balota. Wigo. Asahan ng muli ang serbisyong sigurado. Ating muling iboto para sa konseho. Bar sa balota! Imagine nyo kayo yung nasa loob niya, puro win. From kandidato to sindikato. Sunod! Halika Lance. FB friends ko, Lenny supporter. FB friends ko, malipas spelling yung Marcos. Ako na Rastaman. Rastaman lang malakas. Halika kay Janelle. At yung Pilipinas palagi na lang. Tama ka na, mahirap nga naman. Hindi ba, pag pinagtripan mo Pilipinas, babalik din sa atin yan. Kaya,
parang pinagtripan mo rin sarili mo in a sense. Pagtanga yung mga nilalagay natin sa Kongreso, Senado, tsaka sa Malacanang, pabalik lahat sa atin yan. Mauutakan yan. Kay Liera. I also like to legalize the 4 seasons that we can adjust with the 4 seasons of winter, spring, summer, falls of America so that we get rid of the rainy and dry season. Wiggle. Alam ko marami dyan dry season ngayong pandemya. Naiintindihan ko naman ni Yang Mai. Witty to. At least iba to dun sa... Durad, di pwede mo pa rin ako kuha ang boto ko. Sustainable livelihood that they can earn money every day for their needs. How do you do that? I believe I can do that by, like what I said, God is good, God is great. He's a loving Father. Madaling hanapin, madaling lapitan kasi yan ang gusto kong kandidato, di nagsisinungaling. Pero lang pag nandun na sa loob, diba? Sunod, galing yung Mark, huwag kang padalos-dalos. Daddy, chill. Chill na, pero di ako nagsichill pag bumoboto na ako. Importante yan. Sunod, galing kay Ian. Philippine history. Gravity Falls ba yan? Yun. Kailangan natin maalala ating nakaraan. Pwede na natin ulitin. Those who do not know the past are condemned to repeat it. Sabi nga nila. Pag hindi mo alam yung nakaraan, mauulit mo to. Hindi pwedeng kalimutan lang. Kasi ang nakaraan, ang bumuo ng ngayon. Boto mo ko. Ayan na, isa-isa. Dami din natin pinagdaanan. Pahabol yung Christianismo. Amen na lang. Sunod. Amen nga. Ayan, dagat-dagatang apoy sa balota. Far East Nazi. Hindi ko na ito maalala. 2015? Ito seryoso siya. Nantitrip pa to. Hit lang ng Pinas gago. Sunod. Ayun na. At least diba, nasa konteksto talagang sinabi. Mule, diba? Parang sinabi nga yun. Mr. Right. May gusto ng mga kandidato sila yung spotlight. Ginawa ko yan. Dilawan! Ako! Sino ba ang deserve ng Pilipinas na maging sunod na presidente? Sunod na mga senador? Gusto ko malaman. Comment nyo ha! Napakaganda ng role na to ha. Sunod, passive third eye. Wiggle burst. Galing kay Eman after hearing this Okay na. Larga Corobels. Kailan to sinuot ni? Kinuot ba to ni Guy? Seryoso ba yan? Genjutsu Leche. Huwag nyo ako kasama dito. Hype kayo. Galing kay Dean. Putay na. Shootangin ng Mers. At pag... Okay, ayun ka na. So ayun, kung gusto nyo para mga memes, huwag nyo kalimutan like, share sa mga iboboto nyong friends. At huwag nyo kalimutan bumoto at i-click ang like at subscribe sa baba. Paulo Luisas candidate na mamaalam.